call in another pair to dance ni Kuratsa. Sige. Same ang atong babae nga masayaw, ni Dr. Ivy Digia. Papadisan ang atong liwat usa nga aktibo nga SB member han San Jorge, of course. I know nahihidlaw na iya pagsayaw ni Kuratsa kay for how many months nga waray nira makasayaw. Damo nga okasyon na naglabay. Nag-alumni, NWSSU, waray kung ininakon niya tawaga. So ladies and gentlemen, to dance ni Kuratsa, please welcome Honorable Bonifacio Elias. Palakpakan natin. Kanina pa hindi kakawag na pinuruang pre-nakiya pitaka niya Bolsa. Automatic change music. Very good. Pwede nag-request na yung gusto ng music. Yeah. Nasayaw ako, ang pagkaroon na kami mo. Mahusay na talaga ang akong iginhan. Ang murog-murog ang akong mga tilutubo. Narahakang ba, tutugan ka mo. Ang magatulan, mapukyahan sa ewa. Yarabon na permi, ang ginipigilitan. Kay kinasayaw, sikat hang kadaman. Sayaw na kami mundo, puso hangatan. Sayaw na para mag-enjoy ka. Isang bukid na ang balon mo nakanta. Basta may lapag, wala ang problema. Iwan-iwan kayong pinagkanan. Doraya ay tatay, bisan kong kalagasan mo. Bago kayo nagihapon, sumayaw yung lahuta. Ating gihapon ang ating mga municipal officials, ang ating mga nagtawag pala ng mga opisyalis ng Bukturan San Jorge. Of course, ang newly elected board member, Honorable Don John. Thank you so much for your presence tonight. Bisan bukid na ang balon mo nakanta. Basta maalibay na tayo, wala ang problema. Itandaman ay pinagalan. Nasayaw ako, nagpapakaroon na minuto. Mahusay na dalaga, ang akong igitan. Nagtuturo ang akong mga tinutubo. Darahan ka kung ba, tutugan ka ako. At nakaturo, pagyawan sa layawan. Kahikot na permi, at nagkikilitaan. Kay inasayaw, sikat hang kadaman. Sayaw na kami nudo, puso hanggang. Thank you so much, Kagawan Elias and Doc Ivy. Thank